Ang baby photography ay ang pangkalahatang tawag para sa pagkuha ng mga larawan ng mga sanggol. Ito ay mula sa pagsilang hanggang sa 1 taong gulang. Gayunpaman, ang baby photography ay hindi literal na nagsisimula sa pagkaluwal ng sanggol sa mundong ito. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang kumpletong mga yugto sa pagkuha ng mga larawan ng isang sanggol. Sa pagtatapos ng paksang ito, malalaman mo kung kailan magsisimula at titigil sa pagkuha ng mga larawan ng sanggol. Unang yugto, upang magkaroon ng isang mas kumpletong set, nagsisimula ang pagkuha ng litrato habang ang sanggol ay nasa loob pa ng sinapupunan ng ina. Ang maternity photography ay naging tanyag sa mga magulang na nais na immortalize ang sandali bago ipapanganak ang sanggol. At habang ang katawan ng ina ay nagbabago, ang mga sesyon na ito ay tinatawag ding belly or bump session, kung saan maaaring kasama ang mga miyembro ng pamilya. Ang ganitong uri ng shoot ay karaniwang may tema o konsepto, upang magkaroon mahiwagang ugnayan sa mga larawan. Pangalawang yugto, nagsisimula ang birth photography kapag ang ina ay manganganak na at nagpapatuloy sa aktwal na pagsilang ng sanggol. Ito ay nagiging isang dokumentaryong uri ng shoot. Ang mga sesyon na ito ay maaaring maging mahaba, physically challenging, at emosyonal. Dahil ang mga sanggol ay lumalabas sa sorpresang panahon, ang photographer ay kailangang on-call at laging handa sa inaasahang buwan ng kapanganakan. Pangatlong yugto, nagaganap ang newborn photography kapag ang sanggol ay nasa edad 3 hanggang 14 na araw. Maaari itong magawa sa isang studio o sa ginustong venue ng kliyente. Kasama rito ang wrapping, posing, at props kung saan ang kaligtasan ng sanggol ang numero 1 elemento. Dapat na mag-ingat. Ika-4 na yugto, ang milestone sessions ay nasa magkakaibang agwat habang lumalaki ang sanggol. Ang mga larawang nakikita mo sa social media, kung saan ipinagdiriwang ng mga magulang ang monthsary ng kanilang sanggol ay mga halimbawa ng mga milestone session. Ipinapakita nito kung gaano nakalaki ang sanggol habang lumilipas ang mga buwan. Ang mga karaniwang agwat ay nasa 3, 6, at 9 na buwan. Ngunit ito ay laging nakadepende sa kliyente. Maaari mo rin itong marinig sa tawag na tummy time session para sa sanggol na nasa 3 hanggang 6 na buwan. O sitter session para sa 6 na buwan hanggang 1 taon na sanggol. Ika-5 yugto, ang katapusan ng baby photography journey ay ang 1 taong gulang na mga larawan. Ang mga ito ay maaaring magkahalong mga kuha ng pose at lifestyle images. Ang isang karaniwang paraan upang ipagdiwang ang unang kaarawan ay ang cake smash, kung saan ang sanggol ay inihaharap sa isang cake at hinahayaan ang anumang gawin niya sa cake. Ito ay napakasaya. Ngayon alam mo na kung kailan magsisimula at ihihinto ang pagkuha ng mga larawan ng sanggol. Kung nagustuhan mo ang paksang ito, mag-comment, like at share. Mag-subscribe ka na rin sa vlog ni Glenn.